dyan. Pero naman, doon nga sa last ko na cooking vlog, ako nag-cook eh. Dito, hindi mo ako pinag-cook. Hey guys, it's me again, and Tristine, and welcome back to another vlog. What we're gonna have today is another cooking vlog, and it's very interesting because we're gonna do baked samgyupsal. So tara, samahan niyo ako. Galing, parang music. I'm here with Joms of Urban Kimchi. Probably nakita niyo na yung mga products niya sa mga posts ko, sa mga stories ko. Yung tteokbokki and kimchi, actually nung birthday ko. Sa kanya ako kumuha ng samgyupsal set with tteokbokki. And nung Father's Day naman, yung baked samgyupsal. And it's really an interesting product. So yun, tuturuan mo ako today. Tara. What's the first step? Bali, preheat lang natin yung ating stove. Okay, preheat lang natin. Yan. Ako, very excited ako kasi lately, nagkikrave ako sa Korean food dahil sa kaka-K-drama ko. Nagka-K-drama ka ba? Hindi ako eh. Bakit hindi ka nagka-K-drama? Pinapanood ko lately, Reply 1988 and What's Wrong with Secretary Kim. Newbie ako actually sa K-drama kasi this lockdown lang ako nag-start. Napastart ako dahil kay Crash Landing on You. The second step naman, we're going to grill the pork strips. While kinigrill natin yung pork, ang gagawin naman natin is gagawa tayo ng kimchi rice. Siyempre, we're going to use urban kimchi. Sayang. Dito kami sa kalye, by the way. Hindi naman kalye na kalye. Kaya maririnig niyo all sorts of ingay. Mga bata naglalaro sa daan, and mga aso nag-aaway, ganyan. Aso ko ba yung inaaway nila? Oh my God! Is that my dog? Oh, that's my dog! That's my Coco! Coco, di ka ngawin ka na nga. So ngayon, ginagawa niya na yung kimchi rice. Ako sobrang favorite ko yan. Alam niyo naman, basta may stock ako ng kimchi sa bahay. Gagawa ko ng kimchi rice with fried egg. And nilalagyan niya na ng mga seasoning. Siyempre, secret kung ano yung seasoning ni Urban Kimchi and RG Samgyupsal sa baked samgy nila. But, you guys, kayo namang bahala kung ano gusto niyong ilagay na seasoning. Samjang, kayo na bahala ng mag-salt and pepper, kung anong gusto niyong ilagay sa kimchi niyo. Now, chinop na naman yung pork strips and ipuput muna namin siya on the side. Later on, toppings natin yan. Ngayon, ilalagay na natin siya sa tray. Ready na siya for baking. Ako maglilikot siya. Pero naman, doon nga sa last ko na cooking vlog, ako nag-cook eh. Dito, hindi mo ako pinag-cook. Okay na siguro, ang bigat. Ikaw nga dito mag-take over. Ang bigat ng ano mo. Ang tawag sa pan. Para lang may idea sila, ano lahat-lahat ng products na ino-offer mo sa Urban Kimchi? Meron tayong kimchi. Tapos, yung kimchi natin, hindi siya yung usual kimchi na sour taste. So, nilagyan ko siyang konting sweetness. Since yung mga Pinoy mahilig sa matatamis. Okay. Tapos, meron tayong kimbap. Tsaka tteokbokki. Now na nakalagay na dito yung kimchi rice, what we're going to do is we're going to add the cheese. Yung cheese nila, guys, by the way, it is homemade. So what they're using, instead of cheese na i-grate mo siya, is like a cheese sauce. So mas naka-melt siya and mas nagbe-blend siya sa flavors. Mas na-add pa namin ng flavor. Pwede ka mag-prank, no? Kunwari lasagna. Okay, now that we have put the cheese dito sa tray, we're going to put it in the oven for 3 to 5 minutes, and then when I get back, we're going to top it na. Alis muna siya, guys. Ako muna dito. So, sana channel to, guys.
Okay, and of course, tteokbokki, kimchi, and the very social-looking baked samgy. And that's it for our cooking vlog. I hope you guys enjoyed it. Lalo na yung mga fans ng Korean food, don't forget to follow Urban Kimchi, RC Samgyupsal, and Juan Miguel 19. Yan. Si Cocinero Musikero. Till my next vlog. Bye! 1, 2, 1, 2, 3, yeah. She's the sunshine in the rain. She's my Tylenol when I'm in pain. Let me tell you what she means to me. Like a cold glass of lemonade when it's burning hot on summer days, yeah.